greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out-of-school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insights and understanding, wisdom and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del P. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis
papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong basa ng mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto, kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan. So magandang umaga. Masining na umaga sa bawat isa. Hello, Tutor Chi. Hello, Tutor Dada. Good morning, everyone. Magandang buhay sa atin. Kamusta ka na, Tutor Dada? Ito po, nasa Kastilyo po ako ngayong araw na ito. At tinatawag ko po kayo lahat. Mukhang na-intriga ako sa topic mo today kasi because of the drought. Yes Ano po. bang topic Ayan, natin Tutor Chi. today sa art? Ayan, kasi napag-aralan na natin yung iba't ibang mga klase ng theater mula sa Western natin, sa Western culture natin, mula nung ancient hanggang dito sa ating romantic period. Ngayon, magpo-focus naman tayo sa konting literature at konting pag-intindi doon sa production ng mga storya natin na ginagamit para sa play. Kamusta ka, Tutor Chi? What's in store for you this morning? Okay, katulad ng sinasabi ko a few weeks ago, no? So ito na yung ating second sessions. Kung last time we have already talked about the different types of intentional injuries. Ngayon, pag-uusapan natin, ano ba yung mga risk factors or dahilan para magkaroon ng chance na tayo ay ma-involve or mapunta sa danger or harm caused by intentional injuries. And what are the ways or mga kailangan natin gawin when we encounter this type of intentional injuries? Ayan, so medyo maselan na naman ang usapin natin sa health ngayon, no? So, dapat patnubay ng magulang ang kailangan. Yes. Ayan Patnubay po. ng mga guro at patnubay ng mga magulang ay hindi ko. Tsaka mas mahalaga, maganda sana, Tutor Dada, kung yung ating mga tuties ay mag-guide nila. Kasi hindi lang ito para sa kalinawan ng mga tuties, but also do sa ating mga parents kasi involved din sila sa mga intentional injuries. Tama po yan. Gusto ko yung goal po na yan natin ngayong umaga na ito. So with that, batiin natin ang ating mga mag-agang gumising ngayon mula sa Deparo High School. Si Keen Angel Barcelona, masining na umaga, at mga taga General Emilio Aguinaldo High School, andyan si Dan Anthony de la Cruz, si Belo Juvie, ayan, si Ira De Vera Candilado, at ang aking head teacher ay nanonood sa oras na ito. Magandang umaga po, Ma'am Raza Radaza. Ayan, ikaw, Tutor Chi, baka may babatita bago tayo mag-proceed sa ating main goal. Mga colleagues dyan sa General Mariano Alvarez Technical High School, sa aking head then, department head, si Ma'am Bessie L. Madriaga, and along with my colleagues sa G9. Yan. So with that, see you later, Tutor Chi, at magsisimula na tayo sa ating masining na usapan sa arts. Ayan. Go, sir, Tutor Dada. Thank you po. Emilio Aguinaldo High School. Ang teacher nila ay si Ma'am Regine Deraya. Ayan, magandang umaga din sa ating guro mula sa President Sergio High School, si Ma'am Joan Rodriguez at Kenjiro Maximo. Andyan sila. Ayan. So magandang umaga at masining na umaga sa inyong mga manonood. Ayan. So ang dami nila ngayong araw na ito. Hello din sa ating estudyante or guro ito na mula sa JBCMHS Main Campus, Canlaon City, Negros Oriental, na kung saan nagmula ang ating mga modules na ginagamit. Hello po kay Jackie Asentista. Hello! Ayan. Okay, so mag-start na tayo. So muli, ako po ang inyong tutor Dada. Ayan, para sa ating Arts 9. Okay. So, ang ating Arts 9 ay pag-uusapan natin yung Western Classical Plays and Opera.
So ito yung part 1 ng pag-uusapan natin. Okay? So this is for weeks 5 and 6. I would like to recognize the reference material na pinanggalingan ng ating content ngayong araw na ito, na kung saan ito ay nanggaling sa Schools Division Office of Negros Oriental Region 7, entitled Arts, Quarter 4, Module 4B, Western Classical Plays or Opera, and Famous Filipino Playwrights and Directors. The writer of this module is Aljame T. Landiza, and ang editors natin, Mayflower Abuso, Rowena Z. Ambata, at Mary Rose G. Acopanda. Maraming salamat po sa inyong pagpapahiram nitong module na ito. Ang ating objectives para sa weeks 5 and 6 ng Arts 9 ay, at the end of the session, you will be able to identify the elements and principles of arts as manifested in Western classical plays and operas, and analyzes the uniqueness of each group's performance of each selected Western classical theater, play, and opera. Ayan. So, what's in? You are going to select yung mga duties and responsibilities ng ipapakita natin na staff organization ng isang theater production. All you have to do is to write the letter of your answer sa ating chat box, sa ating comment box. Ayan. So, ready ba kayo? So, pipiliin lang natin kung ano yung duty or responsibility ng babanggitin natin na ng isang theater. Okay, let's start. First, ano ba ang duties and responsibilities ng isang playwright or ng isang director? Type natin sa comment. Ito ba ay letter A? Prepare script of the play? Ito ba ay letter B? Organize and designate casts to their respective roles? Type natin sa comment kung ito nga ba yung isa sa mga duty and responsibility ng isang playwright or director. C. Prepare, post, and construct announcement and programs of the performance. D. Prepare and secure the light effects. E. Make up artists during the play. Or F. Rehearse the performers. G. Memorize the scripts. Type natin sa comment kung ito nga ba yung role and responsibility or duties and responsibility ng isang playwright or director. G. Memorize the scripts. H. Act the respective roles. I. Design and arrange stage decorations, props, and costumes. Or J. Prepare appropriate music and sound effects. Or K. Perform on stage. Okay, may mga nagsagot ng letter C. Ayan. At may nagsagot din ng letter B. Sabi nila sa C, prepare, post, and construct announcement and programs of the performance. Sabi naman ng iba, A, B, at saka F. Hello, Christine Hyacinth Feliciano, ang ating very active na tuty every Tuesday sa MAPEH 9. A, prepare the script of the play. B, organize and designate cast into the respective roles. At saka F daw, sabi, rehearse the performers. Okay? Sabi naman ni Jolan Borja, it's letter A, prepare the script of the play. Tingnan natin. Okay, tingnan natin ang tamang sagot. Okay, ang tamang sagot ay A, B, and F. Congratulations, tama ka, Christine Hyacinth Feliciano. Prepare the script, ito ang isa sa mga trabaho ng isang playwright or director. Kasi ang playwright ay nagsusulat ng script. Organize and designate cast to their respective roles. Isa din yan sa collaboration ng isang playwright and director sa isang theater. Napaka-importante na tandem nila yan. And F, rehearse the performers. Yan ang tamang sagot natin para sa duties and responsibilities ng playwright or directors. And directors. Next. Okay, tingnan natin yung kasunod. How about the production team? Ayan. Sa production team, clue. Bibigyan ko ng clue. Siyempre sila yung nasa behind the scene usually.
na kung saan sila yung nagpapakalat ng magandang balita tungkol sa isang palabas. Ayan, ano kaya yung kanilang role? Ano kaya dito sa A to K ang kanilang role? Again, for the production team, type natin ano nga ba yung kanilang duties and responsibility. Sige nga po, tingnan natin. Ayan, tingnan natin ang ating mga sagot. Nagsagot ng letter C, prepare, post, and construct announcement and programs of the performance. Tingnan natin. Letter J, prepare and secure appropriate music and sound effects. Tingnan din natin yan. Okay, mostly ang sagot ay letter C. Ayan. Meron din na I, design and arrange the stage decorations, props and costume. Tingnan natin. Okay? Ang tamang sagot dyan ay para sa production team, ang role nila is to prepare. Letter C, tamang sagot. Congratulations. Prepare, post, and construct announcement and programs of the performance. Yan ang isa sa mga role ng production team. Also, andyan yung mga artists natin. Sila yung nagbibigay kulay doon sa character ng ating mga performers para maihalin tulad natin siya doon sa isang character na binigay sa script. And also, meron din may mga tamang sagot dyan kanina. Katulad din Rafael Noah Villavicencio, di ba? Ni John Mark Habulin. Nagsagot ng letter I. Design and arrange the stage decorations, props, and costume. Sila ay part po ng production team. Ito po ang kanilang duties and responsibilities. Tandaan natin yan. Next. Kamusta naman itong another staff ng theater? The technical team. Okay? Ano ba ang role ng isang technical team? Technical team. Meron tayo diyang clue sa taas. Doon sa upper right corner ng ating screen. Another clue, sila kung sa painting, sila yung kulay, sila yung nagbibigay buhay sa pag-arte doon sa isang eksena. Ayan, ating teatro. Sabi ni Zara Irish, J daw, prepare and secure appropriate music and sound effects. Ito nga ba yung role ng isang technical team? Sabi naman ni Ann Padilla, letter D at saka letter J. Prepare and secure the light effects. Okay? At sagot din niya yung letter J kanina. Ayan. So, tingnan natin ang sagot. Nakuha nga ba nila ang tamang sagot? Ayan. So, correct. Ang tamang sagot ay letter D at saka letter J. Tandaan natin, ang technical team, sila ang nandoon sa technical aspect pagdating sa light effects, di ba? Kung ang kulay ba na ibabato ay pula, dilaw, asul, okay? Or may spotlight nga ba na ibibigay doon sa nag-perform ng isang area, okay? And prepare and secure appropriate music and sound effects. Diba? Ano nga ba yung klase ng music na ilalagay natin sa isang maramang eksena, sa isang nakakatuwang eksena, diba? So, kailangan natin yan matutunan. Okay. And lastly, okay, casting team. Okay. Casting team, clue. Siyempre, sila yung natita sa mga letters natin, sa mga choices. Pero, pag sinabi natin casting team, panigurado, ito yung unang-una nyo nakita bilang audience na nasa stage. Ano kaya yung duty and responsibilities ng mga tao na nakikita natin sa stage kapag performance na nila sa isang teatro? Ano kaya mga sagot natin dyan? HK. Okay? Act their respective roles, sabi ni Balin. Okay? And K, perform on stage. Tingnan natin. Sabi naman ni G. Bantula, may letter G siyang sagot, memorize scripts. Okay? Tapos H and K din yung sagot niya. Okay? Sabi ni Hyacinth Feliciano, ay H and K din. Sabi ni Rafael Rodio, it's their E, makeup artist during the play. Parang nasagot na natin yun kanina, pero tingnan natin, baka din. Okay? And K din, perform stage. Tingnan natin yung tamang sagot. Ano nga ba? Okay? Ano nga ba ang tamang sagot? Okay, it's letter G, memorize the scripts. H, act their respective roles. At K, perform on stage. Ito yung role ng ating mga duties and responsibility ng ating casting team. Or simply, they are the performers.
Okay, so muli, masiglang umaga sa ating mga manonood at sa ating mga tuties, mga parents at mga teachers. Okay, so tatandaan natin yung ating mga duties and responsibilities kasi baka magbuo tayo ng isang production. Okay? Sa mga susunod na panahon or baka may gusto sa inyo na maging artista sa isang teatro. Okay? Alamin din natin yung ilang mga kwento tungkol sa mga play na naganap or nagawa during the ancient period hanggang sa romantic period. Magsisimula tayo sa Oedipus Rex during the Greek period. Naalala nyo ba na si Sophocles ay isa sa mga kilala na playwrights natin during the ancient Greek period? Naalala nyo ba? Okay. So, ayun, may kinalaman din yung aking pagsusuot ng crown ngayong araw na to, ang effort na pagsuot ng crown ngayong araw na ito, at ang pagsuot ko ng aking pink na long sleeves at saka, okay, ito, ayan, kasuotan ngayon na para akong mag-JS. Bakit? Kasi ang pag-uusapan natin ngayon ay may kinalaman sa dalawang kwento na may kinalaman sa hari at may kinalaman sa isang nagmay-ari ng isang isang mayamang pamilya. Okay. So, ano nga ba yung Oedipus Rex ni Sophocles? Okay? So, si Sophocles, balikan natin. Meron siyang ginawa na 123 plays. So, ang dami nun. So, imagine gaano kahirap gawin yon. Pero, there are only 7 survive in a complete form. Ito yung Ajax, Antigone, the women of Trachis, Oedipus the king, Electra, and Philoctetes, and Oedipus at Colonus. Magkaiba po yung Oedipus the king and Oedipus at Colonus. Okay? So, ano nga ba ang meron dito sa ginawa ni Sophocles? Si Sophocles din ang isa sa mga nag-contribute na magkaroon ng third actor kasi usually limited lang yung performers para sa Greek theater. Pero siya medyo nirevise niya ng koonte para magkaroon ng development yung ating theater. Okay? And also there is the presence of the chorus. Okay? Now, ano nga ba ang Oedipus Rex by Sophocles? Konting summary or idea kung ano ba yung Oedipus Rex. Oedipus Rex ay isang kwento na kung saan ito ay si Oedipus ay pinanganak na hindi siya actually kasama ng kanyang mga totoong magulang. Okay? Kasi merong isang oracle na kung saan si King Laius ay papatayin ng kanyang sariling anak. So inilayo ng nanay niya ni Jocasta yung kanyang anak na si Oedipus at ipinaampon sa iba na hari. Okay? So nagkaroon ngayon ng pagkikita itong pamilya, ang totoong pamilya ni Oedipus. Unintentionally, napatay niya yung kanyang tatay na si King Laius at naging asawa niya si Queen Jocasta, ang kanyang nanay. So, kapag sinabi natin sa psychology na Oedipus, ito yung what do you call this? A relationship, a close relationship of the son and the mother. Counterpart niyan yung Electra na sinulat din ni Sophocles. Ang Electra naman, attachment naman or close attachment naman ng anak babae sa tatay. Okay? So, mas malalim pa yung maiintindihan nyo sa psychology as you go along to your study. Okay? So, yun lang yung medyo konting brief discussion doon. Sino-sino nga ba yung mga characters dyan? Siyempre, yung ating lead character ay si Oedipus. Siya yung king of Thebes. Andyan din si Creon, the Oedipus brother-in-law. Si Eurydice, Creon's wife. Apollo, he is the god or oracle of Delphi. 'Di ba? Sabi ko nga sa inyo, nagkaroon ng oracle na mapapatay ni Oedipus ang kanyang tatay. Okay? So King Laius is it's not mother, it's a father of Oedipus. Jocasta is the mother of Oedipus. Let us have a correction on that. King Laius is the father of Oedipus and Jocasta is the mother of Oedipus. Polynices and ETUlay are the sons of Oedipus.
Ayan. So, si Tiresias, he's the blind prophet. Polybus is the Oedipus foster father. Di ba sabi ko sa inyo kanina, may nag-adapt kay Oedipus. So ito si Polybus. And Merope is the foster mother. Antigone and Ismene are the daughters of Oedipus. And Haemon is the Antigone's lover. And Sphinx, di ba yung nakikita natin sa Egypt, this is the half human, half lion that symbolizes plague and misfortune. Okay. So yun yung characters. If you are going to create a production of Oedipus in your own school, ito yung mga characters na dapat nating makilala. Okay? At syempre, pag kinilala natin mga characters, dapat alam din natin kung paano ito umarte, kung paano ito gumalaw. This is very important sa isang presentation or production ng theater. Ang genre ng ating theater play na ay tragedy. Ibig sabihin, it has a sad ending. The number of characters per play is 1 to 3 characters. Okay? Pero pwedeng mag-portray ng ibang character din yung isang character. Kumbaga, multiple characterization ang pwede niyang gawin. Okay? Kasi nga, during the Greek period, or Greek theater, kukunti lang talaga yung mga performers natin. And there are choruses. Okay? Next. Siyempre, pag sinabi natin chorus, madami yan. So sila yung parang supporting performers. Very, very distinct characteristic ng Greek period, yung pagsusuot ng mask. Okay? Nakikita nyo yung gold na character dito na may crown. Diba? Kaya ko ngayon eh. Because that is the, what do you call this? The costume of Oedipus. Ayan. Jocasta, ang character naman ng mask niya is the expression of, it depends on the scene of the play. So, it varies. Antigone and Ismene, usually white face lang siya. Okay, white face lang siya. Okay, and sad looking. While Creon, yung sa bandang taas na makikita ninyo, he is mad and angry, facial expression with crown. So yan yung usually na makikita natin sa presentation ng Greek theater na Oedipus Rex. Mostly naka-crown. Ang tanong, paano sila umaarte kung naka-crown sila? Okay? Pag naka-crown sila, parang disregarded na yung facial expression. It's more of the movements, gestures. Okay? Yun yung mas distinct sa kanila in the Greek theater. Costumes of the male who are usually performers, 'di ba? Sabi nga natin, walang babae during that time masyado. Okay? So men wear loose florid poncho. Ito yung mahabang damit na nakikita natin on our screen with pleated shoulders while female wore drape robes. Music, ayan, may music din tayo na pinapakita o ginagamit natin para sa ating Greek theater performance or production. Okay? So gumamit ng chorus at the beginning para makatulong ito to give circumstances of the play of the Oedipus Rex. And the stage, kung makikita ninyo, meron lang siyang facade ng Parthenon, which is, alam naman natin na ito ay isang kilalang architectural design sa Greek, okay, or sa Greece. Ayan yung facade, ibig sabihin yung front of the Parthenon. Okay? Elevated into 5-step risers at the center. Ganyan yung itsura ng isang stage. Okay? Para sa Oedipus Rex. Okay. So, kamusta naman kayo? Okay? Medyo may literary tayo ng konti. Meron tayong arts, elements, and principles of design ng isang theater. Okay? Yan. Hello and good morning, Tutor Tony. We miss you. Ang dati natin tutor sa Health 9. Ayan. Hello po. Thank you for watching. Ayan. And thank you for sharing. Nakita ko yung message mo sa group natin. Okay. Thank you very much. And, ayun nga. So, meron tayong literature, meron tayong elements of and principles of theater na makikita natin doon sa ating diniscuss. And also, 'di ba? Pag sinabi kasi nating theater, this is a multimedia and therefore hindi lang tayo basta umaarte, hindi lang basta may lights, hindi lang basta, syempre nandun rin yung literature. So dapat kung nababasa natin ang literature pag create tayo ng production. Bakit? Kasi importante na uunawaan natin ang kwento. Okay? So,
Romeo or Romeo, where are the Romeo? Sabi ni Juliet. Okay? Sabi naman actually nag-play ako dati as ang role ko ay tatay ni Juliet. Julieta, don't turn your back against me. I'm still talking to you. Ayan. Konting pa-sample sa ating Romeo and Juliet by William Shakespeare. Handa na ba kayo malaman kung ano ang Romeo and Juliet? Ayan. Although famous naman sa atin si William Shakespeare kasi natutunan natin nung mga nakaraang discussion natin na William Shakespeare is known as the Bard of Avon. Okay? And his existing works consist of 38 plays, 154 sonnets, and 2 long narrative poems. Okay, ayan. So tandaan natin, sa Renaissance theater, dyan sumikat si William Shakespeare. At hanggang ngayon, kilalang-kilala pa rin si William Shakespeare. Okay? Ano nga bang meron sa Romeo and Juliet? Siyempre, ito yung kwento ng dalawang nag-iibigan, si Romeo at saka si Juliet, na kung saan mag-aaway ang kanilang pamilya. Okay? So dito malalaman natin paano nag-unite ang dalawang mag-aaway na pamilya. Okay? Yung union ng dalawang pamilya ay medyo nakakalungkot sa dulo. Okay? If you are going to read the text or the script, medyo nakakalungkot kasi doon sa dulo, doon lang sila nag-unite, doon lang sila nagkasundo, yung dalawang pamilya. Okay? Yun nga lang, the sad part is namatay si Romeo and si Juliet. Okay? So, kilalanan natin, sino nga ba si Romeo at sino nga ba si Juliet. Okay. Romeo is the sole heir of Montague. Okay? Dalawang pamilya kasi actually nahahati sa tatlo na grupo yung ating mga performers dyan. We have the Montagues, we have the Capulet, and we have the supporting performers. Na kung saan ang Montague, isang buong pamilya sila. Andyan yung pamilya ni Romeo. Okay? Sa Capulet naman, andyan yung pamilya ni Juliet. Okay? Andyan yung nanay at tatay, yung mga servants sila, and so on and so forth. And they are the sole fortune or tagapagmana, sole heir nung kanilang family, 'di ba? So medyo andun yung conflict, magkaaway yung pamilya tapos magigigan yung dalawa na galing sa dalawang magkaaway na pamilya. So andyan din si Friar Lawrence na kung saan si Friar Lawrence naging advisor ni Romeo and ni Juliet. Andyan si Tybalt na cousin ni Juliet at si Mercutio na best friend ni Romeo. At nag-away sila sa play. Okay, medyo madugo ang kanilang tunggali. And Paris is the love of Juliet na yun ang pinipilit ng tatay ni Juliet para sa kanya na mapangasawa. Okay? So you have to marry Paris. Okay. Siyempre, ano yung mga props? Okay? Kung kanina medyo konti lang yung props during the Greek theater, dito medyo marami. Andyan yung dagger, andyan yung sword, andyan yung pillow and bed, and a lot more. Siyempre, andyan yung pinaka-famous na vial of potion na ito ang ininom at nakatulog. Tapos pagkagising, akala patay, nakatulog, tas akala patay na si Juliet. So, nagsaksak si Romeo. Hindi niya alam na buhay pa pala si Juliet. And ayun, nagsaksak na rin si Juliet para at the end of the story ay sila ay magkasama pa rin. Okay? Till death do we part. Okay, so yun. Medyo nakakalungkot yung eksena na yun. At medyo grandioso ang itong performance ito o yung production na ito. Okay? Ito yung mga costumes. Ayan yung costume ng king, ng queen, ng prince and princess. Ayan. Pwede tayo na mag-devise ng ating sarili or mag-innovate ng sarili nating costumes and props. Okay? Kung ano yung meron tayo sa closet natin, yun ang gamitin natin. Okay yun. Okay? So kung may budget naman, 'di ba? Pag big production, yung mga professional mga productions, talagang nagsusuot sila ng mga magagandang kasuotan. Pero bilang estudyante, mag-innovate tayo. Maraming paraan pa tayo ay makapag-save ng expenses natin sa ating mga kasuotan o sa ating mga costumes. Okay? So tip 'yan. Okay? Ayan. So, anong itsura stage naman? Okay, napag-usapan natin yung characters, yung props, yung costume. Siyempre, dapat may yung itsura ng stage. If you are going to have a production of this Romeo and Juliet, andyan yung balcony na pinaka-famous na mga eksena sa Romeo and Juliet. Diyan nag-uusap
si Romeo at saka si Juliet. Okay. Then, ito yung tinatawag nilang heaven. Okay, the balcony scene. Okay? Tapos, andyan din yung main stage na kung saan andun yung maraming eksena na ginagawa, the discovery scenes. Okay? And also, meron tinatawag na understage or yung hell na tinatawag. So, these are the parts of the stage. Makita nyo, may pagkakaiba na ngayon yung itsura ng stage from the Greek to the Renaissance period na theater. 'Di ba? So, amazing. Okay. So, may tanong ba tayo? So I hope na intindihan ninyo yung konting literature natin at yung elements and principles of design ng ating Greek theater na Oedipus Rex at ang ating Renaissance na Romeo and Juliet by William Shakespeare. Okay, at this point, I want you to write true if the statement is correct and false if the statement is incorrect or wrong. Ready na ba tayo dyan? So ihanda na po ang inyong mga daliri para mag-type. Okay? So, unang statement natin, Sophocles is an ancient Greek tragedian who wrote 123 plays during the Greek period but only survived in a complete form. Ito nga ba ay true or ito nga ba ay false? Comment your answer down below. Okay? Sabi ni Ana Micaela Estrella, true. Sige nga po, tingnan natin kung true or false nga ba. Okay? Sabi ni Mel Hershey Katigbak, it's true. Okay. So sabi ni Marian Aton, true. Ronian Pesarillo, true. Okay? We have, sino to? Ayan. Patricia Canyasares is true. Lahat sila, ang sagot nila ay true. Tingnan natin. Stamp it. True. Okay. Next, number 2. William Shakespeare has been known as the Bard of Avon, who wrote the famous tragedy in one of the most enduring love story, Romeo and Juliet. Is it true or false? Sa number 2. Okay? Tingnan natin. Okay. Tama din ang sagot nyo. Noemi Bantula, Denise Kyle Colombo, and Ana Micaela Estrella. True din ang sagot nila. Okay. How about number 3? Lagyan natin ng number, ha? The opera Carmen is one of the world's famous opera which was written by William Shakespeare. Si William Shakespeare nga ba ang librettist ng Carmen na opera? Is it true or false for number 3? Okay, tingnan natin ang inyong mga sagot. Okay. Napag-usapan ba natin kanina ang Carmen ni William Shakespeare? Okay, sabi ni Joanne Rodriguez, false. Sabi ni Daniel Pino ay false din. Caparal Relly ay false din. Okay, so hello from Davao de Oro Division. Okay, Ma'am Emma Tan, masining na umaga po. Ang sagot ay false for number 3. Okay, pag-uusapan natin yan sa next session natin. Playwrights are the ones who act on stage with the respective roles. Number 4. Okay? Sila nga ba yung umaarte? Ang playwright nga ba? Okay? Ang playwright nga ba? Hello mula sa Antonio Villas Vocational High School, Justin Mark Mucas. Okay? Sa number 4, false ang sagot nila Valine, ni Ronian, ni Patricia, false, and that is the correct answer. How about in number 5? Production team are responsible for stage decorations, props, costumes, and other art designs. Okay, sa number 5, true or false? Okay, so, ayan, false pa rin. Sa number 4 ang sagot nila. Tingnan natin how about in number 5. Okay, ayan. So, ang tamang sagot dyan is true. Sabi ni Jolan Borja with thumbs up pa. Okay, so, ayan. Ito yung ating summary. Okay, pwede nating screenshot yung ating summary ng mga performers, movements, facial expression, costumes, and stage design, which are the elements and principles of design for the Greek theater and the Renaissance theater, featuring the Oedipus Rex by Sophocles and the Romeo and Juliet by William Shakespeare. Ayan. So, screenshot natin. Okay? So, don't forget to post your learnings or yung mga takeaway ninyo ngayong araw sa arts and sa health. Post it in your social media account or sa inyong Facebook.
Tapos itag niyo yung MAPEH teacher ninyo para makita nila na may natutunan kayo sa ating ETUlay ngayong araw na ito. Okay? So, I'm now giving you to Tutor Chi for Health 9, and thank you very much for your active participation. Okay? So, hello, Tutor Chi. Hello, thank you, Tutor Dada. Ayan. Okay, so magsimula na tayo sa health. Ayan, hintayin lang natin yung screen. Habang hinihintay natin yung ating presentation, batiin ko muna ang ating mga participants today, especially sa aking mga estudyante dyan sa General Mariano Alvarez Technical High School sa GMA Cavite. Okay, sa aking mga colleagues dyan at sa ating department head na si Ma'am Bessie L. Madriaga, and also to our principal, Victorio N. Medrano. Okay, so good morning everyone. Again, this is Tutor Chi for Health 9. Okay, ito po akong magiging online tutor ninyo for today. Okay, so now, today, we'll be talking about the risk factors related to intentional injuries and ways to prevent and control them as promised. Yun yung lagi ko sinasabi a few weeks ago sa ating last session. Okay, so to start with, let me present to you yung kung saan ano ba yung mga references na ginamit ni Tutor Chi dito. So ginamit natin yung module natin galing sa SDO, Region 7. We also made use of the learner's material, yung ating book sa physical education and health. And also meron akong mga add-ons na kinuha natin sa internet. Okay, so andito po yung ating mga references to acknowledge them. Okay, so bago tayo magsimula, again, sabi ko nga, I'm looking forward that our tutees and learners today, along with their parents and teachers, would be able to, at the end of this session, identify the risk factors related to intentional injuries, and we would be able to list down measures to prevent and control these intentional injuries and demonstrate awareness about the preventive measures to avoid this type of injuries. Okay, so bago tayo magsimula, let us first have a short review of what we had last time. So last session, we identified what an injury is, and I have given you the two classifications of injury. So sabi natin meron tayong dalawang two classifications. So ano nga ba ulit yung ating mga classifications na diniscuss last week? So we have your intentional. Tingnan nga natin. Okay, intentional, and we have the unintentional injuries. Okay, last time, define natin yung intentional and unintentional injuries. When we say unintentional injuries, so ito yung mga type of injuries that we have discussed nung tayo ay nasa third quarter. So ito yung sinasabi ko no, more on the physical injuries. So intentional injuries is defined as an injury. Okay, yan natin yung next slide natin. Unintentional injuries are injury that is caused on a purpose or without intention to harm you. So ito po yung mga injuries na na-acquire natin, na damage yung ating body, but hindi siya sinasadya. Okay, yung ano naman yung intentional injuries? Okay, so intentional injuries are opposite of unintentional. Type of injuries that occur purposely or with unintention. It is either caused by yourself, by oneself to his own body, or caused by another person or even a group of people. So kapag po ang injury ay sinasadya at may intention, ito po yung tinatawag nating intentional injuries. And last session, we have also discussed ano ba itong mga types of intentional injuries. Yes, meron tayong mga types of intentional injuries. And we classified these intentional injuries into two. We have the self-inflicted and the assault type of intentional injuries.
Ano ba yung pag sinabi natin self-inflicted? From the word self. Okay, andyan na yung clue natin. Yan, natatandaan natin na clue. Pag sinabi natin self-inflicted, ikaw mismo, yung sarili mo, ang nagkakos or nagda-damage sa iyong body. Okay? Ikaw ang nagkakos ng damage to your body to ended up with the intentional injury. Ano naman yung assault? This is the opposite of the self-inflicted. Kung yung self-inflicted, ikaw mismo ang gumagawa ng damage sa sarili mo. Then, yung assault type of intentional injuries, these are type of intentional injuries that is being caused by another person or even a group of people. Kapag ang gumawa ng damage sa'yo or harm or nag-brought sa'yo ng danger ay ibang tao, then it is classified as assault intentional injuries. Okay. So ano nga, babalikan natin, diniscuss natin yan. Paalala ko lang po ulit, when we have our discussion today, katulad din ng ginawa ko last time, maalala po, ang pag-uusapan po natin ay mga masaselang issue. So ito po ay for educational purposes to enlighten not only our duties, maganda nga po sana na yung ating mga duties ay nag-guide ng kanilang magulang because these intentional injuries does not involve only our duties or our learners, but also the family, the community, and the people that surround us. Okay, lahat dito involved sa intentional injuries ito. So, balikan natin yung self-inflicted. So, under ng self-inflicted intentional injuries, dito papasok yung suicide. Ayan, napapanahon yan. I just want to share this story. I have a friend of mine na meron siyang nephew na doon ko napatunayan na totoo pala talaga yung mga balita na may mga estudyante na nagsusuicide daw dahil lang sa pagsasagot ng module. Siguro sa sobrang pressure at dahil tayo ay nandun lang sa loob ng bahay. So yung iba sa atin hindi nag-guide ng parents, walang nagpapacilitate, wala rin naman lagi si teacher para to guide us. So nakakalungkot kasi talaga palang merong mga kabataan na nagsusuicide just because of the pressure sa pagsasagot ng module. So I hope na si Tutor Chi today ay matutulungan kayo not only to impart knowledge on how to prevent and control this type of injuries, but also to empower you. Sabi ko nga sa mga estudyante ko, I want you to share this discussion not only for you to guide and to answer your module, but to empower you para magamit mo sa totoong buhay. Kasi ang mga issues na to, ang mga intentional injuries nito, ay napapanahon at mostly involve ang mga youth or adolescents na katulad ninyo, mga duties natin. So let's go back to self-inflicted type of intentional injury. So andito na nga yung suicide and para-suicide. Okay, so diniscuss ko yan last time. It is just a review. Kapag sinabi nating suicide, ano ba difference ng suicide from para-suicide? So meron siyang prefix na para. So pag sinabi nating para, parang nag-connote siya ng false. Okay, similar to but not exactly the same. So when we say suicide, the person is hurting herself with an intention of taking his own life. So, meron kang intention na kitilin yung buhay mo. But, on the para-suicide, you all have the intention to hurt yourself, but wala kang intention to take your own life. So, wala kang intention. Bakit ito ginagawa ng mga tao na nagkukumit ng para-suicide? Para-suicide is being committed by people to get the attention of other people. Siguro gusto lang nilang mapansin, gusto nilang mapansin sila ng pamilya nila, or kung sino mang tao yan. So ito yung ginagawa nila para suicide. So yung example ko sa inyo last time, a good example of para suicide para mas maintindihan natin, ay yung naririnig nating self-mutilation. So yung mga nagsusugat sa sarili nila, okay? So paano nakukuha nila at nakukuha nila yung attention ng ibang tao. Now, punta naman tayo sa assaulted type of intentional injuries. Okay. So, itong assaulted type of intentional injuries, medyo, ito na dito napapasok yung mga masiselang issue
na pero kailangan nating pag-usapan para mas malinawan tayo kasi alam kong maraming victims of these intentional injuries yung nananahimik lang because of wala ding hindi silang ganun ka-knowledgeable, natatakot, at marami pang ibang klase ng factors. So mamaya pag-uusapan natin yan. So under assaulted intentional type of injuries, dito papasok yung ating domestic violence. Kapag sinabi nating domestic, lagi nating iisipin, it involves the household. Nangyayari lang siya sa loob ng bahay. Sino ba ang mga victim ng domestic violence? Kahit sino po sa inyong household, sa family namin. So according to the study, maraming studies ngayon at sa balita nagsasabi na nagsimula itong pandemic nating situation, tumaas ang rate ng domestic violence because mas marami tayong time na nandun lang tayong lahat ng miyembro ng pamilya sa loob ng bahay. When we say domestic violence, this is a physical, more on physical abuse, hitting, punching, and also involves sexual abuse, okay, to the family members caused by another also family members or a relative or member ng household. So pag sinabing domestic violence, violence na nangyayari lang sa loob ng bahay. Next, we have your bullying. And bullying, we classify this as verbal. Kapag merong isang tao na nagsasabi na sa'yo ng mga nasty or mean things, that can be classified as verbal bullying. So ito, nung nandun tayo sa school, mas familiar to sa ating mga duties, okay? Involved dyan yung physical bullying. When we say physical bullying, meron ng hitting, merong punching, or kaya kinukuha mo yung possession or pag-aari ng isang tao, that can be classified as physical bullying. And then of course, we have the social bullying. Kapag nasisira mo na yung reputasyon ng isang tao, that can be classified as social bullying. I-associate ko na din yung social bullying sa cyberbullying. Ito din yung ginagamit mo naman yung social platform para siraan yung isang tao. You are posting things that can damage one person's body and nature. Okay. Then when we have also stalking, under din yan ng assault. Ma'am, paano ko po ba i-define yung stalking sa admirer ko lang na nagbibigay ng regalo? Kasi pag sinabi natin stalking, this is a behavior when somebody is always following you, sending you messages, giving you gifts na hindi ka na nasisiyahan. Ito, instead, nakakaramdam ka na, natitreaten ka at nakakaramdam ka na ng fear na lagi ka niyang sinusundan. If the pattern of the behavior is like that, that is the time that we can call it stalking. Di ba minsan, masarap naman talaga yung binibigyan ka ng regalo. Kaya lang kapag sobra na, kapag lahat na lang ng kilos mo, sinusundan niya, inaalam niya, at nati-threaten ka na, iba na po yun. We can classify it now as stalking. Then, nandiyan din ang ating gang and youth violence. We also have, sa gang and youth violence, diyan na natin isasama yung pagsali ng ating mga kabataan sa mga illegal. Take note po ha, illegal fraternity. Kasi ang fraternity po naman talaga sa mga colleges, meron po talaga yan. At ang purpose po talaga ng fraternity is brotherhood and sisterhood sa sorority. But, meron kasing mga illegal fraternity. So kaya doon sa mga news, marami tayong nababalitaan na namamatay out of hazing. Okay, kasi sumasali sila doon sa mga, ang purpose ng fraternity ay hindi naman talaga brotherhood. So ito yung mga illegal. Again, take note that illegal fraternities. Also kidnapping and abduction. So, and then we have abuse. Yung abuse po, it can either be sexual abuse or verbal abuse. Kapag sinabi natin sexual, again, ito yung masaselang issue na sinasabi ko. Papasok na po dito ang rape, molestation, child pornography, at po yung incest. Ano po ba yung incest? This is when you are being forced to have a sexual act done to you by a family member or relative. Okay? So again, so haba na ating review. So doon yung ating, ito ang ating mga intentional injuries. Ngayon, I want you tutees or our learners to ask yourself and also yung mga guardians natin. Tanungin natin yung sarili natin.
Sino ba yung at risk dito sa mga type of intentional injuries na binanggit ko kanina? Lahat ba tayo ay at risk for this type of intentional injuries? Yes. Am I at risk for these intentional injuries? Yes. Ang danger po at harm out of these intentional injuries, nandyan lang po yan. Pwedeng hindi natin na-encounter ng mga mahal natin sa buhay, ng ating mga kaibigan, but may magagawa ba tayo to prevent or to avoid the danger or harm ng mga injuries na ito? Meron po. So let's start with, ito ang excited ako. Ano ba ang magagawa natin para hindi natin mailagay yung sarili natin doon sa mga type of intentional injuries na binanggit ko kanina? So meron po akong mga kinumpile dito ng mga kailangan na pwede natin gawin. Okay, so let's start with number 1. Okay, ito po. Identify the risk factors. Ano po ba yung mga risk factors? Describe muna natin yung risk factor. When we say risk factor, okay, next slide tayo. Ano po ba yung risk factor? So sabi dyan, risk factor is anything that increases the chance or the likelihood na magkaroon ka ng injury, disease, or even it result to a negative outcome. Yan po yung risk factor para mas maintindihan natin. Ito yung mga dahilan na dinadagdagan pa niya yung chances mo na magkaroon ng intentional injuries or unintentional injuries or disease or it can result to a negative outcome. Okay, so next slide po tayo. Yung risk factors natin is classified into 4. This is according po, inadapt ko po ito sa CDC ng United States, which is Center for Disease Control and Prevention. This is an agency in the United States. So, inadapt ko siya because katulad na nasabi ko kanina, these intentional injuries can, everyone is at risk of this type of injuries. Wala naman tong pinipili na tao. So, lahat tayo ay at risk dito. And ang kanilang data na risk factors is also adaptable dito din sa Philippines. So, ito po ang classification ng mga risk factors. We have your individual, we have the family, peer and social, and community. So, let's start with individual risk factors related to intentional injuries. Okay. So, yung po mga individual risk factors, andyan daw po yung history of violent victimization. So, ito yung mga individual risk factors na kapag na-experience mo to or ito yung mga meron yung isang tao, mas malaki yung chance niya na mag-result into intentional injuries na mga binanggit ko kanina. So, kapag ang tao daw ay merong mga attention deficit disorder, learning disorder, aggressive behavior, involved siya sa mga drugs, alcohol, or tobacco, may low IQ. So to sum it up, kapag merong emotional and mental disturbance and intellectual disturbance yung tao, mas prone siya or there is a high chance or likelihood to acquire intentional injuries. Ano naman po yung family risk factors? Okay. Pag sinabi natin family risk factors, ito daw po yung authoritarian child-rearing attitudes. Meron din tayong inconsistent disciplinary practices. Kulang tayo sa disiplina kasi merong low parental involvement. Hindi naman natin maalis kasi yung mga pamilya hindi naman pare-parehas na laging magkakasama. Meron tayong household or family ng mga parents nila ay kailangan magtrabaho abroad. Okay? So, ito yung mga nagre-resulta kasi less yung guidance na parents. Meron din tayong low emotional attachment to parents or caregivers. Meron din tayong low parental education and income. Okay, parental substance abuse, poor family functioning, and ito na yung sinasabi ko, monitoring and supervision of children. Next, we have your peer and social risk factors. So ito na, dito na mga papasok yung sinasabi ko kanina na kapag hindi ka tanggap sa isang grupo, okay, gusto mong ma-involve sa mga gangs, ayan. So, dito po papasok yung peer and social risk factors. Next, and last,
type of risk factors, we have the community risk factors. So dito napapasok yung anong klase bang community yung iniikutan natin. So nakaka-apekto po yun. At ito po ay nagdadagdag ng chance ng likelihood for us to acquire or damage or harm caused by intentional injuries. Okay. So first, we have first to identify the risk factors. Bakit kailangan natin malaman yung mga risk factors? Importante na malaman natin kung ano yung risk factors para alam natin kung saan ba nanggagaling, bakit ba tayo na-involved dun sa type of injuries na yun. Next, number 2. Next slide, please. Okay, so number 1, sabi ko kanina, identify the risk factors. So, secondly, yan, eto naman, learn self-defense. Be a street smart. Ma'am, sinasabi mo ba sa akin? Sabi mo, learn self-defense. Kailangan ba mag-enroll na ako sa mga martial arts classes? That is one. Pero mas malalim pa ang ibig ko sabihin sa self-defense. When we say self-defense, this is learning techniques, not only the physical strategies na matuto ka ng mga martial arts skills, but also you should not only be physically prepared, but you should be also mentally and emotionally prepared. Be a street smart. Ano ba yung street smart, ma'am? Yung ba yung lagi lang ako sa kalsada? Hindi po. When we say street smart, it is your ability to protect yourself even when you are alone or even when your parents are not around. Okay, so yan po yung pagiging street smart. So ma'am, meron akong, next slide tayo, meron ako dito mnemonics na ginawa. So ito lang po ang tandaan nyo para matuto kayo ng self-defense na sinasabi ko na physically, emotionally, and mentally prepared kayo. At tandaan nyo lang, Sisa. Ma'am, si Sisa, yung ba yung nanay ni Basilio at Crispin sa Noli Tangere? Okay, hindi po. Mnemonics lang po yan para po mas mag-instill sa atin at mas matanda natin. So ano po ba itong Sisa? Okay, Sisa stands for self-protective attitude, I for intuition, S for self-confidence, and A for assertiveness. Okay, let's start with self-protective attitude. Kapag sinabi natin self-protective attitude, dapat sa'yo pa lang, balik po tayo sa kabilang slide, pag sinabi natin self-protective attitude, dapat sa sarili mo pa lang, alam mo na that you should be treated equally and you have the right to be respected. Okay, lahat tayo dapat meron, alam natin yun. At alam natin kung paano natin puprotektahan yung ating sarili. Kapag sinabi naman natin intuition, ito yung sinasabi natin gut feeling, yung instinct. Even animals, meron silang instinct. Alam natin yan, nature natin yan, na merong makaramdam tayo ng danger. Kapag alam natin na yung pupuntahan natin event, for example, may pupuntahan tayo, medyo magulo, alam mong magulo yung lugar, alam mo na may harm doon, may danger, huwag ka nang pumunta. So that is an example of intuition. Instinct yan even ng animals. Kapag nararamdaman natin na may danger or natithreaten tayo, pairalin natin yung intuition. So that is part of having a self-defense. Next, we have self-confidence. Pag sinabi natin self-confidence, hindi naman overconfidence. Lahat ng sobra, lahat ng kulang, hindi maganda. Doon lang tayo sa gitna. Magkaroon tayo ng self-confidence. So, related na rin siya dun sa assertiveness. When we say assertiveness, meron tayong confident behavior. Bakit kailangan natin maging confident at magpakita ng confident behavior? That is because ang attacker ay ang kanilang ina-attack ay yung mga easy victims, yung mga weak. So, kailangan ipapakita natin na tayo ay confident at kaya natin protektahan ang sarili. So, again, tandaan, to learn self-defense, tandaan lang po yung Sisa. Okay, so kanina sabi natin, identify the risk factors. Then next, we have to learn self-defense and be a street smart. And then thirdly, know your protection rights. Opo, tama po. Dapat alam po natin kung ano yung karapatan natin. Sabi ko nga, we have to be self-responsible in protecting ourselves. Kasi hindi naman lahat ng mga pamilya natin ay nandiyan lang sa tabi natin para to protect us. But I want you to
I want you to know that our government also created laws in order to protect us. And there are also government, next slide po tayo, meron tayong mga government agencies and concerned groups or yung mga NGOs na pwede nating puntahan. I just want to share this kasi sa United States, marami doong mga groups na pwedeng puntahan yung mga nagsasuffer ng mga intentional injuries na ganito. Ang napapansin ko lang dito kasi sa Philippines, parang hindi pa tayo ganun ka-well-educated, hindi pa natin alam kung kanino tayo pwedeng pumunta in the case na maka-encounter tayo ng danger or harm ng mga ganitong intentional injuries. Sa Amerika kasi, kapag merong naabuso, merong nangyari ng ganitong intentional type of injuries, meron agad silang mga group na pwede nilang puntahan. So dito sa atin, meron naman tayong mga laws. Kaya lang minsan hindi tayo knowledgeable sa ating mga laws. So I just want to cite two laws. We have the Republic Act 7610. This is a special protection of children against abuse. And we have the Republic Act 10627, Anti-Bullying Act. So yan, familiar sa inyo. At marami pa tayong protected laws na ginawa ng government in order to protect us. Okay, so sabi ko nga kanina, next slide tayo, sabi ko identify the risk factors. Then we have to learn self-defense, be street smart. Then know your protection rights. And lastly, eto po, yung katulad na sinasabi ko kanina, identify people whom you can trust. Napakalaki pong factor, parents and duties, yung support system. Ano ba yung support system? Ito yung mga tao na pwede mong lapitan, na pinagkakatiwalaan mo, na pag may merong nangyaring hindi maganda sa'yo, pwede kayong lumapit agad sa kanya para matulungan kayo. Okay, so pwedeng, it can be your parents, pero alam ko sa mga adolescents karamihan, dahil when their parents are not around, meron pa silang ibang mga tao na pinagkakatiwalaan. So it can be your friend, a family friend, it can be your teacher, it can be your guidance counselor sa school, or it can be your spiritual advisor, or mas maganda nga na member tayo ng isang mga spiritual associations para meron tayong malalapitan agad at makakatulong sa atin when we encounter this type of intentional injury. Okay, in talking about identifying people whom you can trust, gusto kong malaman sa inyo, ano po ba, I have here 3 situations. Gusto kong malaman ang mga sagot ninyo. At yung mga parents din, i-guide po natin yung ating mga duties. Okay? Meron akong tanong dito, among the people you trust, sa mga taong mga pinagkakatiwalaan nyo, sino po sa mga taong yan, ang pinagkakatiwalaan nyo, when you encounter this type of situation, sino ang una nyong i-approach, hihingan ng tulong, or i-inform? So, pakisagot nga po dyan para makita natin kung ano ba yung mga sagot ng ating mga duties. Kasi na-intriga ako dito. And ginagawa ko po ito sa mga estudyante ko para malaman ko kung ano support system ba ang meron yung aking estudyante ngayon. Okay, so first situation, when you are being bullied by your classmate, sino po ang una nyong sasabihan? Sige nga po. Sino ang una nyong sasabihan? Okay. Sabi ni Dennis Kyle, ni John Fitero Binasoy, friends. Sabi naman ni Daniela Pino Ginsisana, parents. Okay, very good. Sabi ni Carmela May Ayuni Aras, friends daw po. Okay. Next, when you are being stalked by your ex-girlfriend, okay, si ex-boyfriend and si ex-girlfriend, hindi pa naka-move on. So, sino po ba ang lalapitan mo? Sino una mong pagsasabihan? Tingnan nga natin sa ating mga comment box. Okay, sabi ni Ronian Pesarillo, friends and teacher. Eto, si Dennis Calcolambo, sabi niya, my sister. Okay, natutuwa ako, cuties, kasi nakikita ko sa inyo na meron kayong malalapitan kaagad. Ibig sabihin, strong ang inyong support system. Isa po yan sa protective factors na sana meron tayo. Malakas yung ating protective support system. Okay. And then lastly, we have verbally abused by a family member. Sino ang una mong lalapitan? Okay, tingnan na ulit natin ang ating
Okay, sabi ni Ann Padilla, close friend. Sabi ni Sarah Iris, parent and close friends. Ni Pau Domingo, parents. Alam nyo, napansin ko lang sa inyo, marami dito nagsasabi, yan ang sinasabi ko, common kasi sa ating mga cuties, dahil sila nasa adolescent stage. Friends talaga, yung una nilang lalapitan. Although marami rin naman nagsasabi ng parents. Okay. Okay, so thank you, cuties, for your participation. So natutuwa ako kasi at least nalaman namin briefly, partially, kung ano yung inyong mga support system. Okay, so next slide tayo. In your module, I want you to answer, this is for your assignment na. So there is an activity there na entitled My Safety Pledge. Next slide po tayo yan. So ito po ay nandun sa inyong module. Okay, so ano po ang kailangan nyo gawin? In your notebook or in your journal, I want you to write or list down at least 10 preventive measures na ipapractice mo. Okay? In order for you to avoid the danger and harm of this type of intentional injuries. So yan po ang assignment natin ha. Magli-list down kayo ng 10 preventive measures in order to avoid intentional type of injuries. So that's the end of our lesson. I hope natuto po kayo. Sabi ko nga, ang purpose ko dito is not only to impart you knowledge on ways on how to prevent and control intentional injuries, but also to enlighten you and to empower you na magagamit nyo sa real life situations. At hindi lang po ito para sa mga cuties, napaka-importante rin po para din po ito sa mga taong nakasurround sa ating mga cuties, yung family, yung mga peer, yung mga friends, and also the community. Okay, so but before we end this session, tingnan natin kung may natutunan kayo sa akin. So let us have a short quiz. So let us have a pop quiz. So pakitype lang po ang letter, and then this is multiple choice. You just have to choose the letter of your answer. Choose the best answer. Okay, type the number and write the letter. Okay, number 1. Okay, number 1, our question is, number 1 po, next slide please. Okay, number 1, you are being bullied in the school. What is the best thing to do? A, report him to the school authorities. I-report mo ba sa school authorities? Letter B, get even with him by asking friends for vengeance. Pero sabi ating vengeance, maghihiganti ka. Lalabanan mo din siya. Okay, letter C, confront the bully and tell him you do not like what he is doing. So, kukomprontahin mo yun ng bubuli sa'yo. Or letter D, wala ka na lang gagawin kasi magsasawa din siya because eventually, she will find someone else to bully. So, ano po ang ating sagot? Tingnan nga natin ang ating sagot ng ating mga cuties. Okay? Sabi ni Kaparat, ni Noemi Bantula, number 1, A. Okay, tingnan nga natin kung A. Okay, very good. The answer is letter A. I-report po natin sa mga kailangang authorities, school authorities. Una-una sa teacher, sa guidance counselor, at okay, alam na nila yung gagawin nila diyan. Then number 2. Which is a risk factor for suicide attempt? Okay, ano ba daw yung risk factor or something that can increase the chance na mag-commit ka ng suicide attempt? Again, hindi ko na-encourage mag-ano kayo ng suicide attempt ha. This is just a situation. Okay, letter A, good problem-solving skills. Kapag magaling kang mag-solve ng mga problema, at risk ka ba sa suicide attempt? Letter B, history of trauma and abuse. Letter C, strong connections to family and community support. Letter D, effective clinical care for mental, physical, and substance use disorder. Tingnan natin kung anong sagot ng ating mga cuties. Okay, sabi ni Patricia Canyesares, letter B po. Okay, tingnan natin kung anong sagot. Next slide, tingnan natin kung anong sagot. Okay, very good. Letter B. Next question.
Okay, our next question is related to number 2. Sabi kanina doon, yung history of trauma and abuse, yun daw yung risk factor in committing suicide attempt. Now, ang tanong ko, what category of risk factors does history of trauma and abuse belong to? A, individual ba yan? B, family risk factors ba yan? C, peer and social? And lastly, community risk factors. Okay, tingnan natin ang mga sagot ng ating mga cuties. Sabi ni Ana Micaela Estrella, A po. Okay, very good. Tingnan nga natin kung A. Next slide, please. Okay, letter A. Okay. Question number 4. Number 4 na tayo. You notice that you are always being followed by someone who you do not know. So may nang-stalk sa'yo. Anong gagawin mo? What will you do? A, nothing. Wala ka lang gagawin because she is just a harmless admirer. B, run away and hide. Tatakbo ka na lang at magtatago, excuse me. Letter C, tell your parents or other authorities that you trust about your stalker. And letter D, make a scene to catch the attention of the public and then confront the person following you. So ano po ba ang isasagot natin dyan? Okay, number 4, C. Tingnan nga natin kung letter C nga. Okay, this is the right thing to do. Tell your parents or other authorities or sabi ko nga, sino ba yung mga pinagkakatiwalaan mong tao? And last question, number 5. Sabi ko kanina, self-defense is one of the best ways to prevent intentional injuries. So which of the following best describes it? Physical strategies, mental preparedness, emotional preparedness, and having self-confidence, or all of the above. Sabi ko nga kanina, kasi pag naririnig natin self-defense, inisip lang natin martial arts, di ba? Dapat marunong ka ng taekwondo, marunong ka ng karate. Okay? So ano po ang sagot ng ating cuties? We have Ronyan Persarillo, sabi niya, letter D. Okay, tingnan nga natin kung letter D nga. Okay, very good, letter D. So, thank you mga cuties. Ako'y natutuwa dahil marami pala kayong natutunan sa akin. Again, maraming salamat po sa pagsubaybay ninyo, parents, teachers, and cuties. Again, every Tuesday po, online tutorial ng MAPEH 9. This is Tutor Chi for Health 9 along with my co-tutor, si Tutor Nulet for Music, Tutor Dada for Arts kanina, ang naging tutor, and last but not the least, Tutor Aldrich for PE. Hanggang sa muli po, maraming salamat! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa Filipino. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!